Hi guys! Today, magluluto naman tayo ng napakasarap na Pancit Bihon. Gusto nyo bang matutuhang lutuin ito? Panoorin nyo ang video na to hanggang sa dulo. Tara, magsimula na tayo. So guys, bago pala natin simulan ang video na to, siguraduhin nyo muna na napindot nyo na ang subscribe button at mag-comment kayo na I subscribe. At personal kong tutugunan ang inyong mga komento. At heto ang mga sangkap na gagamitin natin. Meron tayo ditong Pancit Bihon, Chinese Cabbage, atay ng manok, carrots, green beans, celery, bell pepper, toyo, oyster sauce, sibuyas, bawang, paminta, at gagamit din tayo dito ng tubig at ng mantika. So guys, sa isang lutuan, maglalagay lang tayo dito ng mantika. At once na mainit na ang ating mantika, pwede na natin gisain ang ating sibuyas, bawang, at isasabay na rin natin ang ating paminta. At pagkatapos, sunod naman natin ilagay ang ating atay ng manok. Haluin at lulutuin lang natin ito ng mga ilang minuto. At once ganito na ang itsura, pwede na nating ilagay ang ating celery, green beans, carrots, at saka yung ating bell pepper. Sa puntong ito, pwede na rin nating ilagay ang ating oyster sauce, toyo, at maglalagay na rin tayo dito ng tubig. Haluin at tatakpan lang natin ito at lulutuin ng mga ilang minuto. Pagkatapos ng mga ilang minuto, pwede na nating isunod ang ating Chinese cabbage. Then, tatakpan lang natin ito at lulutuin ng 1 minuto lamang. Then, sunod naman natin ilagay ang ating Pancit Bihon na nababad ko sa tubig ng 10 minuto. At halu-haluin lang natin itong mabuti. O diba? Itsura pa lang, napakasarap na. Oh my God! Wow! At pagkatapos ng mga ilang minutong pagluluto, pwede na natin itong iserve. At heto na guys ang ating napakasarap na Pancit Bihon. Bon appetit! Sana nagustuhan niyo ang recipe ko na to at itry niyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan niyo ito.
I hope you guys enjoyed this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching. See you in my next video. Bye!